Gipabibo sa mga sundalo sa 18th Infantry Battalion Philippine Army ang ilang anibersaryo pinaagi sa Pinusilay gamit ang airsoft gun nga gihimo sulod sa ilang headquarters sa Barangay Campo 1, Lamitan City, Basilan. Ang Airsoft for Peace Fun Game giapilan sa mga enthusiast og sundalo sa tinguha nga mulig-on ang ilang relasyon ngadto sa mga sibilyan. Ang unit, we initiated an activity actually to support yung Salvador program. We introduced dito yung paggamit ng airsoft. So we call this activity yung airsoft for peace. Ang namin pong naging inspiration nito is yung dati kung naririnig ko, meron pong yung sa Marison, sa Sulu, yung football for peace. Ito po, naisip natin ito na mag-complement through sports din. Kasi nakita natin na, di ba, kung sa sports, nag-unite yung mga tao. Nagtuo si Lieutenant Colonel Cyril Santander, commander sa 18th IB, makatabang ang fun game sa mga sibilyan nga mawagtang ang ilang obsesyon sa paghupot og tinuod nga armas aron mahimo og dautan. Nakita ko, hindi natin basta-basta influensyahan na mabago yung kultura ng mga kababayan natin dito sa Basilan, yung pagmamahal nila, yung ano nila sa baril. May joke na minsan mas mahal pa nila yung baril kaysa sa asawa nila. So sabi ko, kung hindi natin basta-basta malabanan yung kultura nito, mabago, decades pa, at least we can introduce an activity para ma-harness at saka ma-redirect yung passion nila sa pag ng baril. Giangkon ni Bernard Jasmir Idris nga makalingaw ang pagdula og airsoft gun kay tungod sa maong dula masulayan ang ilang panaghiusa, komunikasyon og determinasyon. Brings out the child in us kasi. So kahit na matatanda na o mga adult na, nandun pa rin yung feeling na gusto makipaglaro like nung we were still children na laro ng baril-barilan. In this case, itong baril-barilan namin ngayon, kumbaga, hindi na sa totoong baril, hindi nakakamatay. Medyo may sakit na konti, pero napufulfill pa namin yung aming childhood dreams na magkalagyan na maglaro ng baril-barilan with sophisticated toys. Depende sa sino naglalaro at saan nilalaro. So like dito po sa Basilan, so iniwasan po namin yung magkaroon ng sakihan po namin lahat. Ang gusto pong yung mga may child in them, yung mga young at hearts, na maglaro ng larong airsoft po. Sigurado pong mag-i-enjoy po kayo. Ito po ay talagang makaka-fulfill ng yung mga childhood dreams na nahiya natin gawin ngayon dahil matatanda na tayo. We can fulfill it sa pamamagitan ng airsoft. Pinopromote natin ito na mas tipid siya na alternative kaysa sa tunay na baril. Kaya promoting this, airsoft for peace, nagpatayo kami ng airsoft range dito sa batalyon na ito. Isa to sa mga pinakaunang facilities na sinutulay namin dito para at least kakaiba siya na may activity dito, may pupuntahan ng mga tao. So far, marami ng mga airsoft enthusiasts na pumupunta dito sa batalyon, nakakausap namin, nakaka-engage namin sila. To include yung ating mga peace-inclined armed groups actually, ang mga ayun sa MNLF brothers natin, dito na lang tayo. Instead of barilan tayo sa taas, dito na lang tayo sa baba. Panawagan si Santander sa mga naghupot og mga loose firearms nga suportahan na lang ang programa sa gobyerno nga kalinaw og isurrender ang mga armas ug moapil na lang sa grupo sa mga airsoft enthusiasts. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.